So hello guys, welcome to Margen Moto. So deliver ulit tayo, Sophia's Delivery. So maga tayong binigyan ng booking ni Bayaw. At medyo marami-rami to mga bibilhin natin. Birthday siguro yung may relative siguro na may birthday. And parang surprise din siguro to. Tignan nyo guys kung gaano karami itong bibilhin namin. At marami din tindahan kami pupuntahan. So guys, dito kami sa Jollibee. Unang order namin kasi dito sa unang order is yung isang bucket na manok and then spaghetti. Waiting na lang kami. 6 kasi ito lahat eh. Ito yung una. Balikan ko kayo guys pag ganun. Doon tayo sa pangalawa. So yun guys, naka 1 down na tayo ng bibilhin. 6 kasi to. So proceed tayo sa next. Pizza naman. So nagpadala naman ng pambili si client, kaya wala kaming abono dito. Tapos dito naman sa pizza, kahit anong flavor daw. Okay. Nako, sarado. Sarado pang Pizza House. Panganiban muna tayo. Kuya, isang medium nga. Family size, 550. 35 minutes pa. 35 minutes. O sige, babalikan na lang namin. Pero bayaran ko na. 515 ano. So yun guys, nagpaluto na tayo ng palabok dito sa Panganiban. So 35 minutes pa, sakto, kasi may pupunta pa kami ng sentro para bumili naman ng bulaklak, then dadaan ng Goldilocks. So guys, balikan ko kayo pag nandun tayo sa market, doon sa bilihan ng bulaklak. Thank you. So yun guys, nakuha na natin yung card dito sa Printopia. At doon na lang sa unahan yung flowers. So guys, si Mrs. na yung papakuhanin natin ng bulaklak. Ito lang yun, tindahan na to. Nandito kasi kami sa likod eh. Okay na? Laki pala. So yan guys, kuha na namin yung flowers. Nandito sa ang dedication na ilalagay. Oo nga. So proceed na tayo guys sa Goldilocks. Ito guys yung Oragon Monument dito sa market. Oragon Monument. Ang tanong dito sa Goldilocks kung meron itong choco or mocha. Round cake, choco mocha. Round cake. Medyo problema to guys kasi walang 8x8 na cake. So guys, pupuntahan muna namin yung pancit palabok, and then bibili na rin ng pizza. Titingin na lang kami sa SM Naga ng Goldilocks dun. Ayan Pizza House. Meron pa kasi dun eh. Yan pala Ano pansin? Doon na, sa unahan din niya.
Yun, open na. Pwede lang umorder, te. Ayun. 9 inch. Yan ba yung 9 inch, te, no? 10? May 9 inch ba? 10 na lang, 10. Magkano yung tatlo? 180, 190. Yun. Meron. 50. Cake na lang pong kulang namin, tapos deliver na namin. Ano yan sir, may bank ride ka ba? Opo, siya po tagahawak nung bulaklak, pati yung cake mamaya. Magkano daw? Sige sir, tatanong ko muna kay Sir Alex kasi wala siya sinabi sa akin. Sige sir, kasi matatagtag yung ano eh. Yung sige, wala kasi flower. yung sinabi sir sa ano. Sige sir, tanong ko lang muna. Sige po, sige po. Tapos pa-picture na lang ng mga items sir. Yes sir, sige po, sige po. Yung LN, okay na yun sir? Opo sir, pinaluto ko na, dadaanan na lang namin for pickup. Pero ano yun sir? 5:15 po, opo. Sige, tapos yung mga resibo sir, huwag mo na isama sa pag-deliver. I-send mo na lang sa akin lahat. Okay, sige, sige sir. Okay, sige, sige. Sige po. Thank you. So guys, naka-order na tayo ng Jollibee. Order na tayo ng pizza. Nakuha na natin yung flowers. And then yung card sa Printopia. Kukunin na lang natin dito sa ano, yung pancet. Tapos last is yung cake dun sa SM. Okay na kuya? 115 na. Thank you po. Okay, thank you. So, on the way na kami guys sa SM Naga. So guys, dito na tayo sa SM. So, bibili tayo ng cake. Saan banda yung Goldilocks? Okay, thank you. Ito ba yung kuya yung 8x8? Yes, 89. So ayan guys, na pamili na namin lahat. On the way na kami sa draft location sa San Fernando. 28 kilometers mula dito sa Naga. Medyo malayo pala to. Sa Barangay Bicol. Buti kasama natin si Mrs. Kasi siya ang humahawak ng cake at flowers. Tapos nasa box natin yung pizza at yung palabok. And then nandito sa harapan yung Jollibee. Ay yung ating chicken and spaghetti. So malayo-layo yung biyahe pa to guys. Kaya babalikan ko kayo pag nandito tayo banda sa may Barangay Bicol sa San Fernando. One eternity later. So guys, dito na kami sa San Fernando. So tignan nyo yung tsura ng lugar dito guys. Malita kalsada. 10 kilometers pa kami malayo pa kami. Tapos yung gasolina namin paubos na. Hindi kasi namin nakalain na ganito yung lugar. Kaya hindi kami nakapagpagas tuloy. Pataas baba yung lugar na to. Oh, may rough road. Pero ang ganda dito guys. Napakatahimik. Ang galing Sana may mga nagtitinda ng gas dito. Ganda Puro puno. Aba, matarik na naman to. Putang tarik nito. Pagpa-uwi mamaya nito.
Sana may gasolina. May tinda yata silang gas. Wala. Iba-iba yung kalsada, pero buti sementado. Pero maliit lang siya. Hindi pwede dito ang mga 4 wheels. Ay pwede rin siguro 4 wheels. Pero bawal ang salubungan. Sa gabi dito, madilim. Yun pa pataas. Oh, di kaya. Sige, ano. Alam ko yan. Kuha tayong buwelo, guys. Sige ha, nakit ka na sa taas. Kuha tayong buwelo, guys. Hindi kinaya. Harapan si Mark Jen. Ang tarik naman dito. Tarik dito ah. Ano ba yan? Pahinga muna, pahinga. Wala na tayo sasakyan dito. Wala na siguro. 8-3. 8 kilometer na lang. Hindi yata sulit yung hindi yata sulit dito. Mataas pa sa Bayaga yun. Kaya dapat dito mga dekadena. Kalsado. Hindi, buti, sementado. Kung hindi ito sementado, hindi yan. Basta ganyan, kaya yan. Puta, hindi talaga kaya. Sige. Ako na yung Jollibee. Tabi ka muna. Ako na yan. Hindi kaya, guys.
Mahina ang motor natin sa ganito, mga matataas. Sobra. Wala tayong buwelo. Sige yan. Sige lang. Kukuha lang ang buwelo. Halika na. Oo. Halika na. Pero kaya yan, mababa lang eh. Text mo kaya si Kuya mo, Han. Bakit? Ano, kano hindi kinakaya ng motor, puro pataas eh. Hindi kinakaya ng scooter. May signal ba? Okay na, pahinga mo na. Puro pataas pa dyan eh. Paubos na yung gas natin eh. Sobrang ano ng dibdib ko. Kabog. Anong tubig? Halika, ano muna tayo? Baba muna tayo. Dito na tong ano, bulaklak. Oh. Baba muna tayo. Halika. Lahat mamaya na. Kaya nga para makapagpahinga ka. Hahanap tayo ng ano, tao. Halika, magtatanong tayo doon sa mga tao sa baba. Kung may nagbebenta ng gasolina. Doon sa pababaan. Oh, pababa na nga tuloy yan. Halika na, puro pababa pa yan. Kaya yan. Saan po nakakabili ng gasolina? Dito po, meron po. Ay, meron sila. Ayun. Isang bote lang po. Hindi kami nakaahon. Saan ang barangay Bicol? Layo pa, no? Doon daw sa may pier, banda. Pinakahuring barangay po, imagi ka mukhang pinamasaging ngaran Bicol. Pero dito ang daan niya, no? Pwede man po ka magiging mag-agaw sa mainit, sa marangi. Ay, meron dito? Mamarangi po ka mo. Pag abutin dong marangi, mabalugo ka mo. Tapos mawala ka mo. Kasi rin Bicol na yan. Kalsada yon. Oh, yung pala eh. Maganda na po yan. Hindi kami nakaahon dito. Sobrang ano, tarik. Ano, ganito medyo maaraal po pa.
Okay lang yun. Basta. Na, bye-bye nag-aagi. Pero magayon na po. Oo. Nagbasura. Thank you, sir. Thank you po. May bandaan pala. Kaso maalikabok daw, pero okay na. Buti may gas doon. Hindi dyan, doon sa labas. Diyan yata yun. Boy, saan papuntang barangay Bicol? Pwede dito sa taas? Okay. Ay, may paahon dyan. Paahon din dyan? Pero hindi naman daw masyado. Mas mahirap dito eh. No? Oo, yun nga. Sige, thank you. Abogado ka. Barangay Bicol po. Oo, kaso di kami makaahon. Sobrang tatarik dito. Dito, pwede dito, no? Okay. Sige po, salamat po. Sir, saan po papuntang barangay Bicol? Ito, okay. Diretso lang. Salamat. Okay po, salamat. A few moments later. Yung bulak na yan, ha? Hindi na lang sa sahig. Hindi yan hindi ko naman yan nakapakan. Yan. Saan dito? Isang barangay Bicol. Dito papuntang barangay Bicol. Sorry. Boss, saan ang barangay Bicol? Barangay Bicol. Bicol. Oo. Yan po. Dito mo po yan. Dire- Mainit. Kapagong Bicol. Okay, sige. May mahilig ka po dyan na lumang, ayan o. Ginigay mong pier. Oh, yun daw, yung bagong pier. Oo, yan. Ginigay mong pier yan. Okay. Thank you po. Ayan yung lumang po. Opo, salamat po. Dagat na nga. Grabe yun. Ha? Balogo? Oh? Ang ganda oh. Tayo dyan. Hindi, sa gilid eh. Bukas pa yun sa gilid.
Ayun, yung pier na ginagawa oh. Boy, saan yung barangay Bicol? Sa ulan. Sila po sa unahan. Ah, sa unahan. Okay, salamat. Mas okay na tong ganito. Tama yung sinabi ng ano, maalpog, no? Siguro kung diniretso natin doon, ang labas natin dito, no? Ganda ng dagat, malinaw. Balogo. Balogo Port na oh. Pasakaw oh. Camarines oh. Palugo na nga ito. Oo. Ito, ang pier. May contact ba to? Yun, may number na. Ay, may ano na. Signal. The number you have dialed is currently unattended or out of coverage area. The number you have dialed. Magtatarog tayo dun sa mga bahay dun. Tao po! May kilala kayong ili... Sa unahan pa? Oo. Oo. Ah, yun doon. Apo. Lalagpasan ko pa tong pier na to. Bago dyan. Oo. Ah, yun na yun. Sige po. Salamat po. Ah, ito. Ito po. Okay po. Ito tambahin na to, sir? Ah. Kay Ah, dito, dito. Ah, dito. Ito po. Ito po. Ito. Okay. Po. Ah, sige. May deliver po kami. Kunin ko lang po. Ito na eh.
Hello, ma'am. Mag-ano ba yun, kuya? Magbibidyo? Opo. Request kasi nung nagpadala. Kailangan po kasi yung videohan. Magbibidyoan pa, kuya. Opo. Sabi kasi nung nagpadala. Sige po, video na lang, ma'am. Thank you. Sige po. Ganda ng tubig. Oo. Sa likod ka ng balog. Ha? Balog. Balkogo na ba to? Sa may Pasakaw? Ay. Mas madali palang dumaan dito eh. No? Ano? Mas madali pala dito ang dumaan. Layo lang ng tinuro sa atin ni Google mo. Ang ganda to pag na-develop to. Ang ganda ng dagat oh. Linaw. Ito ka tumingin muna. Oo, nakikita ko naman yan. Yan. Yan, video ka dyan oh. Yan ba yun? Yung isla na yun? Ha? Pangit naman. Wala mga puno. Ayan, may tatanungan tayo dito. Ito si Kuya. Kuya, may palabas ba dito sa highway? Sa highway? Pwede dito? Okay, sige po, salamat. Dito nga daw pa highway. Tama ka. Pwede, sa Pasakaw nga, pwede tayong dumaan, no? Yan na oh. Highway na yan. Motor lang pwedeng dumaan dito. Di ba? So yun guys, na-deliver na natin. Napakalayo talaga nung lugar nila. Di namin nakalain kasi ang San Fernando para sa amin, kala namin dito lang sa bungad, malapit lang. Kaya wala akong idea na mauubusan kami ng gasolina at ang mga daan namin is sobrang tatarik. Pero yung pala, mayroon palang ibang alternate route doon, may ibang daan. Buti nagtanong kami. Naawa ko kay Mrs. Ilang beses siyang pababa ng motor, tapos naglalakad ng pataas. Kaya tatakot din ako sa asawa ko kasi hinihingal na siya. Kinakabog pa yung dibdib din niya. Pero at least experience din at subukan ko rin to si Mark Jen, tong motor ko, sa mga pagdating sa ganung patatarik na ahon. Sa amin kasi guys, sa Antipolo, mataas ang Antipolo sa amin. Matatarik. Sanay ako sa akyatan. Itong motor ko, sanay din sa akyatan. Pero kaganina, iba, matatarik talaga sila. Kaya talagang kinakapos yung motor ko. Pero anyway, meron palang daan talaga
na mas maganda at hindi ganong kataas dito sa Pasakaw. So wala kaming idea na pwede palang dumaan doon. Nalaman lang namin nung pauwi na kami, sinubukan namin yung kalsadang malawak. Yun lang ang sinundan namin hanggang yun, nakita namin ang labas niya. Doon lang din sa may Pasakaw. Anyway, ito guys, pabalik na kami ng Naga. Nagmerienda muna kami ni Mrs. dyan sa convenience store sa 7-Eleven. Kasi talagang ginutom kami. So balikan ko kayo guys kung mabibigyan pa tayo ng booking ni Bayao. 1 hour later. So ayun guys, dito na kami sa may Sabang LCC. Sa Naga na kami. Antay na lang kami ng booking. Bigyan kami ng booking ni Bayao. So yun guys, meron na tayong booking. Bigyan na rin tayo ni Alex. Oras is 3:30. Pick up natin yung booking dito sa Calawag. Malapit lang to. At 60 pesos lang din ang delivery fee. Sopias. Apo, kay June. So yun guys, na-pick up na natin yung ating, actually pang dalawa pa lang talaga to mula kaninang umaga. Pero po, nandito ako sa may basketball court sir, sa may Maugmabil. Saan pa yung banda? Inutan pa ko yan. Etong kalsada na Nakapark na po lang, i-trike ba yan? i-try. Okay, sige. Okay. Thank you po. Okay na po yan. So yun guys, na-drop na natin. Saan tayo? Isa pa. Para mabawi lang yung gas. Tapos bilhin na tayo ng ulam. So yun guys, biligyan tayo ni Bayao ng last natin booking ngayon. Pang 3 to. So na to, last na, and then pahinga muna kami ni Mrs. Ayaw naman namin na isagad yung lakas namin kasi bukas magdi-deliver din uli naman kami. So guys, na-pick up na natin tong pangatlong booking natin. Dito kami sa Matiway ulit. Papunta naman kami ng Kararayan kasi sa Kararayan ang deliver nito pag ganun kami. Kaya dito uli kami duman, hindi na kami ikot pa doon sa Magsaysay. So ito ang last booking namin. Worth it naman ang pagod. Kumita din kami kahit papano na 600 o 700 plus din kinita namin ngayon. Not bad na rin. Minus 190 na gasolina. Okay naman. At nakakalahati pa tayo para bukas naman. Diba? So balikan ko kayo guys. Medyo malayo ito. Siguro mga 3 kilometers or 2.5, ganyan. So may disgrasya dito guys. Ayan. Di ba? Naku, puta. Taga sa langis. Parang bata pa yung driver no? Oh, sugatan Mga kabataan ngayon pag natuto na magmotor, mas mabilis pa sila magpatakbo kaysa sa ating mga matatagal na magmotor, di ba? Kaya yung mga magulang dyan na pinagmumotor na nila yung mga anak nila, payuhan nyo po na magdahan-dahan. Saka wag nyong hayaan mag-drive na walang lisensya. Ay, sige po. 7 ka na
po? Dito, ma'am, sa may 7-Eleven, tapos tong police station. Sa may police station po, sa harapan niyan, may likuan. Sa harapan, may likuan. Okay. Oo, tapos, dire-diretso ka lang, mag-aabang na lang po ako. Okay, sige po. Sa police station, may likuan yan. Ito? Pare ko. O yan, dyan sila. Ay, kaso one way. Pasok dito, ma'am. One way kasi, nakalagay. Dito sa may tricyclean, ma'am. Ay, may nakalagay one way. Ano? Apo. Ay, may, high school ka na lang dumaan po. Dito sa likod. Oo, sa may high school ka. Balik kang konti sa may high school ka dumaan. Okay, sige po. So, okay na yan, ma'am. Wala nang babayaran. Thank you. Picture na lang, ma'am. Okay, thank you po. Okay na. Send mo na kay kuya mo. So, yun guys. Natapos na natin yung last natin booking. So, yun guys. Medyo pagod na. Napagod ako. Medyo, yung likod ko medyo sumasakit. Dahil to sa lugar na yun na napakahirap. Kaya napagod talaga tayo. Natagtag. So dito ko na tatapusin tong vlog guys. Ingat kayo palagi sa mga biyahe nyo. Ride safe. Peace out. Pagod.